slain. Enemy double kill. Enemy triple kill. Enemy quadra kill. Enemy pentakill. Magandang araw sa inyong lahat. Panibagong araw, panibagong sorpresa na naman ang iyong matutunghayan. So ang sorpresa po namin ay si Ading Rondel de Guzman, District 1. So pupunta na po kami ngayon at isusurpresa siya kasi birthday niya po ngayon. Nagpa-surprise po ngayon ay si Ma'am Clarina de Guzman. So ano pang hinihintay nyo? Arat na! Lord resurrecting soon. An ally has slain Lord. Zhao Dragonborn is here. We can do it. Request backup. You destroyed a turret. Your team destroyed a turret. Your team destroyed a turret. An enemy has been slain. Double kill. Triple kill. Quadra kill. Pentakill. Launch attack. Tara yan, ibaba ka na. Babakal pala eh. Ay mga ato yan eh. So, ito na po, ipaprank na natin si birthday boy. Let's go. Oh my God! Tara yan tara na. Huwag kang lalayo. Ano yun dito? One time yun dito kasi. Hindi namin nandito. Nagtatago po ako. Ayan na siya. Opo. Nakapay kami! Kabaan pa to lang. Saan ba eh? Bakit? Dito tayo. Ano yung andyan na mga school supplies mo? Yung mga school supplies mo. Yan. Dito ba maaari mo sa atin? Ano yung andyan? May libro ka ba yan na binigay ni Madam ano? Pinalakas ni Madam Lee. Nabalik na? Yung module na. Module. Okay lang kunin natin yung module mo kasi ibibigay natin yung mga inansaran ng module kay Madam. Okay lang. Bali, punta tayo sa kabilang bahay yung kunin natin yung module mo. Ibibigay mo yung module mo sa ano. Marami ka nang natapos. Mag-aarke na lang tayo ng tricycle. Punta tayo sa layo. Bali, si kuya mo, Bert, para ano, wala ka bang kasama na magpapas ng module mo? Magpapas ka ng module mo, dapat ano may dala kang ballpen. May ballpen ka dyan. Kuha ka muna ng ballpen mo. Sige mo yung tinataanan mo ah. Right.
Oh my God! Handa ka na ba? Handa ka Ali. na ba sa madam mo? Magagalit yun. Kukuha ka ng module mo, panibagong module na naman yan. Ganito kakapalo. Module ba yung andito? Medyo makapal, pre. Makapal yung module dito. Kaya mong sagutin yun lahat. Third grading na module mo yung Ilang grading na yung ano, yung module mo na natapos? Module 3. Ay, module 3. Quarter 1. Quarter 1. Ito, quarter 10. 4 to 10. Oh, Happy birthday, Rondel! Clarina. So, inanda ito ni Papa mo na si Clarina. Guzman. So, nagulat ka ba sa pasurprise ng mama mo? Dito ka muna saglit, Adin. Asan si mama mo? So, alisin mo yung mask? So, anong gusto mong sabihin kay mother mo na, kasi panonoodin niya yan eh. Yung gusto mong iparating sa kanyang message mo na magpasalamat siya mo. Sige, sabihin mo sa kanya. Salamat sa pag-aaral. Salamat kay So, nagustuhan mo ba yung binigyan mo sa'yo? Ayun. Ilang taon ka na? 14. Ayun, happy birthday. Poging-pogi ah! Poging-pogi! At hindi pa po dyan nagtatapos ang pa-surprise po ni Ma'am Clarina de Guzman kay Rondel. At may hinanda po siyang message at babasahin po ito ni Sir E.G. Gabwat. Hi anak, happy birthday sa'yo. Alam kong malayo ako sa'yo, pero hindi naman hadlang yun. Alam mo naman siguro kung gaano kita kamahal, bunso. Mag-ingat ka palagi ha, at mag-aral ng mabuti. Mahal na mahal ko kayong magkakapatid. Sana ma-enjoy mo ang konting sorpresa ko sa'yo. God bless and stay humble. Happy birthday. Malaki ka. Birthday. I don't have any wish. Mag-aral mabuti, mag-graduate, yun lang. Mahal na mahal ka namin. Yan! Kapatid. Ayun lang. A few moments later. So, sabay-sabay po natin kantahin si ating Rodel ng happy birthday. So, 1, 2, 3. Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Rondel! Pera o pera? So, hindi pa po dyan nagtatapos ang regalo kay Rondel. Meron pa pong special na gift para sa kanya. So, iaangat mo ang picture mo at may lalabas dyan na hero na skin. Sige! Sana all. Kinay! Oh, sige. Ayan, dahan-dahan, dahan-dahan. Dahan-dahan. Oh! Hoy! Pwede! Dede. Ahoy! Ahoy! Oy! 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 Let's go. Wala. Sige! Uhuy!
Gi. I want Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Rondel, anong masasabi mo kay mother mo na nagbigay ng surprise para sa yung kaarawan mo? O, anong sasabi? Sige. Ha? Ano? Ano? Hindi ko lang narinig. Hindi marinig. Ilakas mo! Oo. Thank you. More. Birthday to pa. Love you. More. I love you. Malakas. At dito na po nagtatapos ang pasurpresa kay Rondel de Guzman. At ang nagpa-surprise po sa kanya ay ang kanyang magulang na si Clarina de Guzman. At ako nga pala si EJ Gabuat. At ako rin si Sandy Paragas. At wag na pong kalimutan mag-like, comment, share, and subscribe para updated po kayo sa aming videos. I-click lang po ang bell button. So ano pang hinihintay nyo? Paalam! Surprise!